pam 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 param param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam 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 param param. Hello guys! Good morning! Andito na naman tayo ngayon sa bago nating episode. Ito po ulit ang J.A.M with J.A.M. Ako po si Alan at ang asawa ko po ay medyo busy. Wow! Kung mapapansin niyo po, matagal-tagal po kaming hindi nakapagawa ng mga videos kasi sa sobrang busy po namin, sa shop po namin. So, ngayon, may time po ako ngayon para gumawa ng vlog. Medyo kakaiba po itong vlog na to. Itong vlog na to ay hindi po panay kalokohan o panay prank. Parang prank to. Ito pong video na to ay isang munting kaalaman para sa inyo. Katulad po ng ginawa namin sa DIY po namin ng garden, ganun din po yung gagawin ko ngayon. So mag-DIY po ako ngayon ng neon sign para sa shop po namin. Sa mga hindi po nakakilala sa akin, ako nga po pala si Alan Mandy, isang tattoo artist na nakabase sa Binyan, Laguna. National Highway, Barangay Platero, Binyan, Laguna. Nauuso ngayon ang neon sign. So naisip ko kung gumawa ng isang neon sign na pwede kong ilagay sa labas. At siyempre para makita din ng ibang tao. Lalo sa gabi kasi minsan nahihirapan sila makita yung shop namin lalo sa gabi. So naisip kong gumawa ng neon sign na nakasulat ay tattoo. Papakita ko po sa inyo kung paano ko po gagawin itong neon sign na to. Gamit po itong lahat ng mga materyales na to. So guys, okay, simulan na po tayo. Una, ang kailangan ko pong materials ay metro. Kailangan ko po to. Importante po to may metro tayo, no? Pangalawa, ball pen. Pangatlo, ito pong letter na to. Ayan, ito po yung letter ng T, A. So nag-print out ako ng tattoo na letter para siya pong ilalagay ko sa likod at magiging pattern ko po at magiging guide ko siya kung saan ko ilalagay yung LED. Since DIY naman po yung project natin, so ganito po ang ginawa kong way. Instead na paukitan ko po itong acrylic na to sa nag-uukit na mga sa tarpaulin kasi meron silang laser cut doon, hindi ko na po siya paukitan kasi unang-una po, itong binili ko po na acrylic is manipis lang. So, bali ito po yung paglalagyan kong canvas. Bali ang sukat po nito is 4 feet by 16 inches. 4 feet by 16 inches. Then ang nipis po niya is 2 mm. Bakit 2 mm lang po ang kinuha ko? Kasi nung umorder po ako sa online, unang-muna dumating itong mga to bago ako bumili ng acrylic. Ito po, ang neon strip na kulay blue. Gagamitin ko po siya pang border. Yan, pang-border ko po yan dito. Paikot po yung ganyan. The next is, ito pong orange na to. Itong orange na to, na kulay, is gagamitin ko siya dito sa mga letters. Next is wire. Ito po ang mga wire na to. So, saan po ginagamit itong wire na to? Ginagamit ko po to para mag-connect po siya as one. Para mag-ilaw po siya ng sabay-sabay. So, ito pong gagamitin ko man series. Si-series ko po lahat ng mga wirings, then ayun po, para mabuo siya at maging isang buong ilaw. Ito pong puti na to, ginagamit po to dito sa ilalim ng neon strip. Ayan. Kung mapapansin niyo po, ito po, nilagay ko po sa ilalim. Para saan po ang gamit niyan? Siya po yung magiging holder nyo dun sa neon strip. Para hindi po siya gagalaw-galaw. Next is syringe. Saan po yung gamit syringe? Mapapansin niyo po ito, meron tayong special acrylic glue. Ang special acrylic glue po, ginagamit po siya pang dikit ng mga acrylic. Bakit hindi po ako gumamit ng maitiban na lang? Ang maitiban po kasi namumuti. Pag pinandikit mo sa acrylic, mamumuti-muti siya. Samantalang ang special acrylic glue, pag dinigit mo siya, hindi ka makakita ng puti. Hindi magmara ng magmo-moist ng puti. So, gagamitin ko po itong syringe na to, panghigop dito, then siya pong gagamitin ko para pandikit at hindi po siya makalat. Yan po ang gagawin kong way. Next is, kailangan natin solder. The next is, kailangan po din natin to, itong mga blue na to. Ang use ng blue na to is, siya yung magiging pang-lock mo din sa dulo ng LED. Ayan, medyo malayo po siya. So, zoom na lang natin mamaya pagka ano. So, ayan po. May zoom naman niya mamaya pag in-edit. Baliktad. Ayan. Ayan. Para dyan po yan. Okay na, buo na. So, ang next step po natin is, sukatin po natin ang acrylic na to. 4 feet, ibig sabihin 48 inches. Then, susukatin po natin ang bawat letter, 5 and 3/4. So, bakit ko po ginagawa yon? Una-una,
Kailangan ko po kunin yung sukat ng letter. Since DIY po tayo, hindi po computerized ang gumawa, hindi machine ang nag-ukit para magkaroon ng tamang distance. Lahat po ay DIY at mano-mano. So let's start! Ayan. Dikit ko muna itong mga bawat letter na to. Guys, pwede nyo pong gawin, bumili po kayo mas makapal na acrylic, kahit mga 6mm. Then, paukitan nyo po sa tarpaulin, pwede rin yun. Pero, ginawa ko muna to kasi DIY. Gusto ko pakita na pwede namang hindi na gumasos na magpa-okay kasi medyo dagdag sa costing din yun. Kaya ang ginawa ko, nag-print out na lang muna ako nito. Mas tipid siya kumpara dun sa papa-engrave mo pa yung acrylic mo. So guys, magsisimula na sa letter. Ayan. Basta nakuha na ako ng setro para mas mapadaling po tayo. Yan po yung gitna. Ang next step natin is kukunin natin yung bawat sukat ng letter na to. Ang bawat sukat ng letter na to ay 60 inches. Ang canvas natin is 4 feet. So, gagawin natin, divide natin siya into 6. Ang tattoo ay meron 6 letters and then spacing niya is 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, tama. Ginagawa ko po ito para at least maging tama po at maging perfect yung spacing ng bawat letters. Yung spacing natin is 2.25 pamula sa taas, ang spacing at pamula sa baba. Then, ang spacing natin bawat letter is 1.5 inches. Yan, perfect. Unahin natin, is kunin muna natin yung 2.25. 2.25. Then, ilalakad na natin si unang letter. Pag interesado kayo, pwede rin kayo magpa-custom sa akin, magpagawa sa akin. So, kontakin nyo lang po ako. Ayan. Yan po ang ating unang letter. Kita natin yung paano siya gumalaw. Kung mapasin niyo po, yung letter na pinili ko is ganito. Bakit po ganito? Kasi yung sa tattoo po namin, tawagin po ito traditional letters. Marami po mga tattoo artists na nakakalam na to. So ito po ay traditional letters. So that is 1.5. Okay? Ito 1.5. Puli-puli natin yung gitna. Sa tattoo po kailangan perfect tayo. So ayan, ayan po siya. Naidikit ko na po isa-isa yung bawat letters. Kung ayaw yung magumasas ng pagpapaokit ng acrylic, pwede nyo gawin to. Stencil nyo na lang. Tapos ayan, ganyan siya. Ayan. It's time na para ikabit ang ating letter. So guys, yun nga pala, etong neon DIY na to, ay hindi ko po talaga alam. Wala akong experience o kahit ano pa man. Pero, nung college naman, nung ECE namin, days namin, panay kalikot kami ng mga ilaw-ilaw na gano'n sa electronics. So, siguro it's time na para magamit ko yung aming experience doon. So, ang gagawin natin, andito yung dulo. Ayan. Simulan natin dito, paikot, pa gano'n. Magdidikit na po tayo ngayon. Ayan. Ito po, nalagyan na po natin solution dito. Gagawin po natin ngayon, magdidikit tayo na. Ito po yung pandikit sa acrylic. Yan, hindi po siya mamumuti. Ayan guys, nakidikit ko na siya. Okay, let's do this! Kung mapapansin niyo po, meron dito ngayon dalawang na-copper dyan sa linya na yan. Dito po yung positive, ito yung negative.
natin siya kung gagana na ba. Ha? Boom! Ayan guys, ito na po ang ilaw. Ayan po. Tapos na tayo sa border. Ang next step natin is yung T-A-T-T-O-O. Yung tattoo po. Nga lang, ang problema dito, hindi pala problema. Ang dito is matagal siyang gawin. Yung tattoo. Kasi marami ng putol. Ibig sabihin, pag maraming putol, maraming connection, maraming wire na gagamitin. Guys, abangan nyo hanggang matapos tong video na to. Kung ako sa inyo para magkaroon po kayo ng tips at magkaroon po kayo ng idea kung paano po gumawa ng neon sa sarili nyong bahay mo. Alright guys, ito na po ang ating finished product. Ito ba first time na gumawa ng neon na light. So, nag-enjoy kami. Medyo komplikado at medyo madaming kutkutin pero ito na po siya. We're happy. The next day. Guys, tapos na po ako sa aming project dito sa shop namin. Ito po yung unang DIY neon na ginawa namin dito sa shop. Sana po magustuhan nyo. Ito na po siya. In 3, 2, 1. So sana guys, meron po na kayo dito sa aming video ngayon. Sana subaybayan nyo po ang aming YouTube channel. Huwag po kayong magsawa. At marami po kaming gagawin mga DIY kahit ano pang kung ano-ano pa. Bye-bye!